Hindi madula ang pagkakinahanglan sa kapulisan sa adlaw-adlaw nga tanan. Pulis ang ginatawag kung may ginamo, sila man ang ginatawag kung may inogreklamo. Ang kapulisan makitaan man nga nagapatrolya agud masiguro nga malinong kag hilway sa kriminal ang palibot ta. Pero may iban pa nga kapulisan nga mayara pagid iban nga ikasarang. May pulis nga manami magkanta kag magsaot. Mayara nga pari, doktor kag syempre may pulisman nga nurse. Mga kapuso, madamo na sa mga pulis, diin man nga bahin sang rehiyon ang gindayo sang netizens, kaginhatagan man syempre sang pagkilala sang Philippine National Police bangod sa maayo nga hinimuan sa serbisyo. Sa Barangay Afga Aklan, isa ka healthy baby boy ang madinalagon nga nabunag sa bulig sang isa ka pulis. Good morning, Patrolman Lar Talaga! Welcome sa GMA Regional TV Early Edition! Good morning, Kate, and good morning, Kapuso. Sir Lar, sa diin gid ikaw na destino subong kag pila ka na bala ka tuig sa serbisyo sa PNP? Kate, na-assign ako ngayon sa Katiklan Airport Police Station as Assistant PCR PNCO, and 2 years na ako in service. No? Pero dito sa Katiklan, 6 months pa lang ako dito. Ikaw, isa ka gid ka registered nurse. Sir Lar, anong nagtulod sa imo nga magsulod sa PNP nga lain nga career ang imo gin pursue? Registered nurse ako, ma'am. Graduated ako sa Our Lady of Fatima University 2009 and take the NLE examination 2010. And I passed the board exam. Then after that, gusto ko talagang makatulong. Share din yung knowledge and skills ko din. Kaya pumasok ako sa Philippine National Police at maging isang police. Sa diin nga parts ang imo pagka-police nangin useful bisan paano ang imo nga pagka-nurse? On duty, pupunta ako sa community, nagakandak ako ng mga lecture. Sa ngayon, because of nasa pandemic stage tayo, of course, tinuturuan ko ang ating kababayan o people in the community para how to prevent infected ng virus na ito at kung paano palakasin ang ating immune system. Gusto kong ibahagi sa kanila yung knowledge. Sa imo lang madumduman, mga makapila ka beses ka na nga naka-assist sa manugbata nga mga pasyente. Ano ang naging sitwasyon, Sir Lar? Ang dami ko ng na-assist or actual delivery, spontaneous delivery, siguro mga 100 times na siguro. Bago pa ako pumasok sa pagiging isang pulis, 2010, nung license na ako, nagsisimula na ako magpaanak ng mga emergency cases. So, madami na rin. More than 100 na. Siyempre, makadto na kita sa most recent ang pagpabata mo kay Rachel May Panagsagan sa January 27. Pwede mo bala isa-isay sa aton nga mga kapuso, ano gid ang natabo? Yung kanyang nanay ng nanganganak pumunta sa bahay mga around 1:10 AM ng madaling araw. So, ako naman, sabi niya, bakit sabi ko, anong nangyari? Sabi niya, sumasakit daw yung tiyan ng kanyang anak at manganganak na. So, sige, sabi ko, pupuntahan ko at magbibihis lang ako. So, nag-uniform ako at that time para if in case, ihatid ko sila sa hospital. So, nung pumunta ako doon, dala-dala yung gamit ko, may mga emergency kit ako sa bahay. Nung tiningnan ko siya for internal examination, I found out na non-CM na ito. So, June na to deliver talaga at hindi na kami aabot ng hospital pa. So, I decide na paanakin ito para less yung panganib ng panganganak sa daan ng mother at ng bata. So, thanks God naman na iraos ko naman ito at na ilabas yung bata ng safe at yung mother is wala namang complication after delivery. Sir Lar, ining imo nga hinimuan nakalabot mismo sa Chief sang Philippine National Police, General Jonard Carlos, kag iya gid ikaw gindayaw. Ginpanawagan man niya nga pamarisan kag dapat sang iban pa nga kapulisan. Anong mahambal mo diri? Sa aming ama ng Philippine National Police, Police General Junardo Bernardo Carlos, sir, maraming salamat. Na-appreciate niyo po ang aking nagawang good deed. At maraming salamat sa message mo para sa akin. Sa pareho mo nga pulis,
Ano ang luyag mo ipalabot nga message, Sir Lar? Lagi tayong gumawa ng kabutihan sa ating kapwa at tumulong tayo sa abot ng ating makakaya. Kasi naniwala ako, Kate, no, sa mundong ibabaw na to, kapag ikaw ay gumawa ng kabutihan dito sa mundo at sa ating kapwa, ay aani ka din ng kabutihan sa bandang huli. Salamat gid, Patrolman Lars talaga sa iyong mga time. Again, congratulations for a job well done. Good morning! Thank you, Ma'am Kay. Thank you very much. Dugang nga impormasyon ka good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.